Mayapaldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito. Kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Karehiyon, araw ho ng Miyerkules ngayon, March 22, 2023. Kumusta ho kayo mga kababayan? Kumusta ho kayo mga kabalen, mga Karehiyon? Naway nasa mabuti ho kayong kalagayan sa mga oras na ito. At doon ho sa mga may pinagdadaanan, huwag ho kayong mahihiya o matatakot na lumapit ho sa inyong mga kaanak, kaibigan, mga mahal sa buhay at magbahagi po ng inyong nararanasan. Kung ano man ho ang inyong pinagdadaanan, mga kabalen, mga Karehiyon, hindi ho kayo nag-iisa at pwede hong lapitan ang inyong mga kaibigan. At syempre, ang inyong lingkod, Justin Dizon, pwede rin ho kayong mag-message sa aming page kung kailangan ho ninyo ng kausap at kung kayo ho ay namumroblema sa mga oras hong ito. Tandaan ho natin, basta tayo ho sama-sama, malalampasin din ho natin ang lahat ng problema. Narito na po ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV 36 News and Current Affairs ngayon po Miyerkules ng umaga. PNP, iginiit na walang private army sa Pampanga. Banta sa mga lokal na opisyal, hindi raw nakakaalarma. Sobrang singil na 654 million pesos na ipinababalik ng ERC sa mga consumer, hindi raw napunta sa SFELAPCO. 86 million pesos na halaga ng puslit na asukal nasabat ng Bureau of Customs sa Subic. Turismo sa Central Luzon, umaarangkada na matapos maapektuhan ng pandemya, ayon ho yan sa DOT. At ito mga kabalen, mga Karehiyon, nagsimula na ho officially ang tag-init. Kabalen, nanindigan ho ang San Fernando Electric Light and Power Corporation o SFELAPCO na hindi raw napunta sa kanila ang sobrang singil na 654 million pesos na ipinababalik naman ng Energy Regulatory Commission sa mga consumer. Pass-through charges daw ito kung saan sila lamang ang nangolekta at ipinasa rin ito sa mga power supplier, system operator at iba pa. May karagdagang detalye si Jenna Lumbang Parungaw. Nagpaliwanag ang San Fernando Electric Light and Power Corporation o SFELAPCO sa Senate Committee on Energy na pinamumunuan ni Senator Raffy Tulfo kaugnay ng 654 million pesos na siningil umano nila sa mga consumer nitong nakalipas na 10 taon. Kasama ang usapin ng refund sa mga siniyas at sa public hearing ng Senado nitong Lunes, March 20. Matatandaan ay ikatatlo ng Marso nang lumabas ang kautusan ng Energy Regulatory Commission o ERC na nag-aatas sa kanila na isauli ito sa mga consumer. Ayon kay Jose Babes Lazatin, ang Senior Vice President at General Manager ng SFELAPCO, walang napunta sa kanila sa daang milyong ito dahil collector lamang umano sila ng power supplier, system operator at para sa iba pang mga bayarin. Yung pong charges po na po namin, hindi po kami ang sumingil po. Ito po ay sinigil sa amin ng mga generator at po ng market. Kaya paano po kasi, ito po ay inherent cost po sa pagtatransact po ng business po, ng negosyo po sa Kaya po, wala man po napunta sa amin sa SFELAPCO, yung 650 million na yon. Kami lang po nagkolekta noon at binayad din po namin sa generator at sa market po sa WSM. Hindi po kami nagbenepisyo ni isang 5 po doon sa po. Kami lang po ang nagkolekta para sa kanila. Sinabi ng SFELAPCO na batid ng ERC na ang lahat ng siningil nila maliban sa distribution charges ay ipinapasa lamang sa kanila, kaya't isasama raw nila ito sa kanilang isusumiting motion for reconsideration. Meron po mga expenses na tawag po na pass-through. Ito po ay rini-recognize po ng policy ninyo na lahat po nito ay considered pass-through charges. Kaya po yun po ang tinatanong namin, bakit po nagkaganon, porket po hindi na-approve yun sa amin na kontrata, hindi po ninyo inallow sa amin na maging pass-through po yun.
Batay sa ERC Resolution Number 14 Series of 2022, ang pass-through cost ay ang lahat ng kinokolekta ng distribution utilities maliban sa distribution charges. Ibig sabihin, ito raw ay ibinabayad ng consumer sa generation cost o sa power supplier, transmission charge, maging ang mga buwis at iba pang universal charges na sinusumite naman sa gobyerno. Sa prinsipyo ng pass-through, hindi raw dapat magkaroon ng kita o malugi ang distribution utilities gaya ng SFLAPCO. Ipinaliwanag naman ni Engineer Alvin Jones, ang Chief Energy Regulation Officer ng ERC, ang patakaran kaugnay ng pag-ooperate kahit hindi aprobado ng kanilang tanggapan ang kontrata, bagay na ginawa ng SFLAPCO. And under the regulation po ni ERC, kapag ka po yung mga power supply agreement wala pong approval galing sa commission, nalilimit po yung pagcha-charge ng nararapat na DU na ipasa doon sa kanyang mga consumer sa tinatawag nga po na NPC time of use rates. So doon po sa naging decision po ng commission sa show cause order, so napag-alaman nga po na hindi po naayon yung mga ipinasa ng SFLAPCO sa kanyang mga consumers. Dahil lumabas na pass-through charges ang mga ito, tinanong ni Senator Tulfo ang ERC kung pwedeng ang power supplier ng SFLAPCO na AP Renewable Incorporated ang magbigay ng refund. Ito ang tugon ng komisyon. Your Honors, we'll consider po impeding na rin po si API sa mismo admin case po ni SFLAPCO. We will submit it po sa commission for the resolution. Dumipensa naman ang APRI na wala rin daw napunta sa kanila na 654 million pesos dahil ibinayad rin daw nila ito sa Wholesale Electricity Stock Market o WESM. Panahon po kasi na iyon, ang SFLAPCO po ay indirect WESM member. Ang APRI po ang direct WESM member. So yung transaction po ng SFLAPCO ay dumadaan po sa APRI, particular yun sa mga nominasyon po nila. So ito po ay may karampatang bayad po. Since hindi po sila member, kami po ang nagbayad sa merkado po. So kumbaga, yung pera po na sinasabi po natin, 654 million po, wala po sa amin yun. Ibinayad din po namin yun sa market. Napag-alaman sa Senate hearing na kung irerespeto ng SFLAPCO ang kautusan ng ERC ay nasa 8 hanggang 10 piso kada kilowatt hour ang dapat na mai-refund sa mga consumer at ito ay magre-reflect sa kanilang April bill. Ngunit ayon sa SFLAPCO, sila ay magpapasa ng motion for reconsideration sa ERC. Kung sakali hindi sila panigan ng komisyon at maging final and executory ang refund order, may option pa rin umano ang Power Distribution Company na iakyat ito hanggang sa Supreme Court. Para kay Senator Tulfo, ang mangyayaring ito ay isang uri ng delaying tactic. At itong ERC mabagal, baka magkakaroon ng resolusyon doon sa motion for reconsideration, baka 2025 na. At ngayon, pagka 2025, aakit nyo sa korte kung hindi favorable sa inyo hanggang sa Supreme Court, and then by that time, baka patay na tayong lahat sa kanilang magkaroon desisyon. Nagkakaroon delaying tactics dito. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa kaugnay pong balita, sinermonan ho ni Senator Raffy Tulfo at Senator Sherwin Gatchalian ang Energy Regulatory Commission at ang Department of Energy matapos nga pong nangyaring dagdag singil sa kuryente ng SFLAPCO. Ayon ho sa mga mambabatas, hindi raw naproteksyonan ng dalawang ahensya ang kapakanan ng mga consumer. Magbabalik po si Jenna Lumbang Parungaw. Tila nasa hot seat ang mga kinatawan ng Energy Regulatory Commission o ERC at ang Department of Energy o DOE sa isinagawang public hearing ng Senate Committee on Energy ukol sa nangyaring dagdag singil sa kuryente ng San Fernando Electric Light and Power Corporation o SFLAPCO nitong Lunes, March 20. Napag-alaman kasi sa pagdinig na mayroong higit 20 distribution utilities kagaya ng SFLAPCO ang di umano'y nag-ooperate kahit hindi pa aprobado ng ERC ang kanilang Power Supply Agreement o PSA. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, Vice Chairperson ng Senate Committee on Energy, dapat hindi ito nakalalampas sa ERC dahil mayroong uniform reportorial requirement o dapat nag-uulat sila buwan-buwan. But now you're saying there are DUs like this in our country. So paano nakalusot to sa inyo?
yun po yung binabanggit po namin kanina that we need to strengthen our monitoring system, Your Honor. Mr. Chairman doesn't say good things about our regulator. Our regulator is supposed to protect our consumers. But if you're saying that DUs are operating without approved PSAs, without any concern in regard to regulations, then how can we be confident with our own regulator? You're supposed to protect us. Uminit naman ang ulo ni Senator Raffy Tulfo, chairperson ng Committee on Energy, nang madiskubre na 10 taon umano na nag-operate ang SFELAPCO ng walang ERC-approved contract at sa haba ng panahong ito ay walang naging aksyon ang ahensya. Delayed ang monitoring. Explain ang delayed ang monitoring. 10 years delay? Wow! Maintindihan ko siguro 1 year. Snail mail, nagpabalik-balik, 1 year, 2 years, medyo nakaalarma na. Pero 10 years, sana B. Ano yan? Taga-ibang planeta kayo, mga taga-ERC? Na hindi nyo naintindihan yung patakaran sa Earth? Binusisi din ni Senator Gatchalian ang pagbibigay ng Emergency Power Supply Agreement o EPSA ng Department of Energy sa SFELAPCO. Ito raw ang nagbigay ng Certificate of Exemption sa kanila upang magpatupad ng mas mataas na presyo na hindi dumadaan sa ERC. May dalawang kadahilanan para makakuha ng EPSA ang isang distribution utility. Ang force majeure o mga hindi inaasahan at hindi kontroladong pangyayari at ang individual filing. Sa kaso ng SFELAPCO, individual filing ang inaprobahan ng DOE dahil natapos na umano ang kontrata nito sa dating power supplier, kaya't kung hindi makapapasok sa panibagong kontrata ay mawawalan daw ng kuryente sa syudad. The situation ngayon, kayo yung na-force majeure, hindi sila eh. Kayo yung na-force majeure. That's why you created a different reason to give them the certificate of exemption. No? Because force majeure kayo. If you don't give it to them, magpa-brown out doon. Pinare-review din ng senador ang polisiya ng Department of Energy kaugnay ng pagpayag nila ng indirect membership sa mga distribution utilities sa Wholesale Electricity Stock Market o WESM, gaya ng naging estado ng SFELAPCO at kamakailan lamang sila naging miyembro. Ito umano ang nagagamit ng distribution utilities para manghingi ng emergency power at certificate of exemption sa pagbabago ng kanilang power rate. For example, I'm a DU. And I remain indirect. And then I will push my contracts until the very end and ask for a certificate of exemption. So it can be a loophole. Eh. So let's review that policy. Inatasan naman ni Senator Tulfo ang ERC, DOE, SFELAPCO at iba pang dawit sa issue na mag-usap-usap kung paano mareresolba ito sa lalong madaling panahon. Mag-usap po kayo dahil lahat kayo may problema rito. ERC may problema dahil mabagal, nalusutan kayo, tumakbo sa ERC, tumakbo sa DOE. DOE pinagbigyan yung emergency na tinatawag power supply na hindi dapat. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Sa iba hong balita, nasa bathon ng Bureau of Customs o BOC Port of Subic, dito pong March 15, ang 30 20-footer containers ng misdeclared sugar na plano pong ipuslit sa loob ng bansa. Galing naman yan sa Hong Kong. Tinatayang ang puslit na asukal po ay nagkakahalaga ng 86 million pesos. Naglabas umano ng pre-lodgement control orders ang BOC Port of Subic matapos makatanggap ng report mula sa intelligence group at enforcement group ukol ho sa mga container na idineklarang naglalaman ng sleeper outsoles at styrene butadiene rubber. Matapos pong magkasa ng isang non-intrusive examination at physical examination, nasa kote ho ang higit 15,600 bags ng refined sugar. Naglabas na ho ng warrants of seizure at detention o WSD sa kargamento ang BOC dahil sa paglabag sa Joint Memorandum Order ng Sugar Regulatory Administration at BOC kaugnay ho ng Customs Modernization and Tariff Act. Magbabalik po ang CLTV 36 Balitaan, atin to.
kabalen, habang tayo po ay naka-commercial gap, silipin muna ho natin yung lagay ng daloy ng trapiko sa ilang mga pangunahing kalsada dito po sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Live hong kuha yan. Ngayon pong alas 10:22 ng umaga mula naman sa Command Center ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO ng San Fernando, Pampanga. Ito mga kabalen, mga karihyon, yun pong inyong nakikita sa inyong mga screens, mapa sa mobile screens at sa itaas, gawing kaliwa. Yan hoy sa may Dolores Intersection, Jose Abad Santos Avenue, particular na ho yung tapat ho ng Victory Liner Bus Terminal. Sa mga oras ito, nakikita naman ho natin ay maluwag ho ang daloy ng trapiko dyan ho sa bahagi ng Dolores Intersection sa Jose Abad Santos Avenue. Sa may gawing kanan naman sa itaas, yan ho yung boundary ng Bacolor, Pampanga at ng San Fernando, Pampanga. Yan ho sa may Magliman. So wala pa rin ho traffic build-up sa mga oras na ito. Dumako naman ho tayo sa gawing kaliwa sa ibaba. Yan ho ay kuha naman sa may St. Jude, traffic light. Yun ho sa may tawag dito, Lazatin Boulevard. Ayan po, pakita ninyo yung nasa gawing kanan ho nung lower left box, Iyan ho yung Lazatin Boulevard. Habang yung pinaka-extreme left naman ay ito po yung MacArthur Highway going to City of San Fernando Town proper at to intersection. So may bahagyang pagbagal lamang ho dyan. Gawa nga ho ng merong stop and go na ipinatutupad. Sira pa rin ho yung traffic light dyan, DPWH, DSWD tuloy. DPWH, tao po, DPWH, kailan ho magagawa kaya ang traffic light? Although sinabi naman ho, na ibaba na ho yung budget, so aabangan na lang ho natin yan, mga kabalen, mga karihiyon. At yung sa may pinakakanan naman, gawing ibaba, gawing kanan, yan ho sa may Capitol Boulevard. At yung kalsada hong yan ay yung Lazatin Boulevard, papunta. O yung mga lumilikong sasakyan na yan, inyong nakikita, papunta ho ng Kapitolyo. At yung sa kabilang dulo naman nung kalsada na yun, ayan ho yung papunta ng Palawi at Cabalanzan. Yan ho sa may Lelot Bacolod, paboritong puntahan ni Marco. Okay. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Wala pong private army sa Pampanga at wala rin umanong nakikitang matinding banta sa buhay ng mga local chief executive sa lalawigan. Ito po ang iginiit ni ng Pampanga Provincial Police Office. Batay na rin ho sa kanilang isinagawang threat assessment. May karagdagang detalye po si Paulo G. Santos. Matapos ang karumal-dumal na pagpaslang kay Governor Ruel Degamo ng Negros Oriental, nagsimulang magsagawa ng threat assessment ang kapulisan sa iba't ibang panig ng bansa. Alinsunod ito sa atas ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pangunahin sa layunin ay ang pagbuwag ng mga private armies upang matiyak na hindi masusundan ang karahasan na nangyari sa naturang lalawigan. Dito sa Pampanga, sinabi ni Provincial Police Director Police Colonel Levi Hope Basilio sa pagpupulong kasama ang mga alkalde na walang presensya ng private army sa lalawigan. Sa ngayon po, wala tayo based on records, wala tayong identified PAGs or yung private armed groups or potential armed groups natin. Sa kabila nito, hindi umano matitiyak ng opisyal kung gaano kalala ang problema naman sa usapin ng loose firearms o mga baril na walang lisensya. Maglulunsad pa rin umano ng Oplansita ang PNP bilang bahagi ng paghahanda para sa barangay at sangguniang kabataan election sa October 30. Doon sa mga loose firearms naman, extensive ang ating kampanya laban sa mga loose firearms, kaya nagkukonduct tayo ng mga checkpoints, random Oplansita para at least ma-prevent natin yung mga taong nagdadala ng mga baril na wala namang lisensya. Ongoing pa umano ang threat assessment sa mga local leader dito sa Pampanga. Pero ayon kay Basilio, hindi nakaalarma ang bilang ng mga lugar sa lalawigan na may kinahaharap na problema sa peace and order. Sa ngayon po, ongoing pa. Actually, wala namang threat
nakikita natin. Pero ongoing pa rin yung ating assessment sa lahat ng mga local chief executives natin. Ayon naman kay Police Regional Office 3 Director Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr., may kapangyarihan ng mga alkalde na kumuha ng security detail mula sa PNP kung mayroong pagbabanta sa kanilang kaligtasan. Tungkol po sa seguridad ninyo, lahat po ng pulis sa istasyon ninyo is at your own disposal. With your power, with your authority vested by the Republic Act 6975, this is at your own disposal. Although may mga limitasyon tayo dyan, pero importante po yung kaligtasan ninyo. Kaya nyo pong immobilize tayo dyan with your PD para mapangalagaan na kayo. We cannot afford another Digamo case to happen in our area. So dapat sana po ngayon napag-usapan na yan. Kung meron po kayo mga concern, ang permanente po kasing personnel na dapat magbigay ng seguridad ay galing po sa Police Security and Protection Group. Kung si Pampanga Mayor's League President at Apalit Mayor Jun Tetangco raw ang tatanungin, hindi dapat magpabaya ang mga gaya niyang lokal na opisyal pagdating sa usapin ng seguridad. Malaking bagay ho yung kinausap namin in-invite namin si ID at si PD na agad naman pinaunlakan yung invitation namin. Sinasabi ko dito sa mga mayors na kasama ho natin, alam mo natin may mga kalaban tayo, yung iba alam nila, wala namang kalaban, di ba? Walang kaaway, walang ano. Pero at least yung sense of security nila, dapat laging nandun ho yun eh. Sabi nga ho, gumawa ka na mabuti, natin na nandun lagi yung threat naman ho eh. Kahit wala ho kaming kalaban, yung threat, meron pa rin ho dyan, meron ano po. Opo. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Kaugnay ho ng balitang yan, mahigpit daw na binabantayan ngayon ng kapulisan. Ito hong Barangay Concepcion sa may bayan ng San Simon, Pampanga, dahil na rin po sa kasaysayan ng karahasan sa mga nagdaang panahon. Ang kapitan ho sa naturang barangay nananawagan naman na mailagay sa areas of concern ang kanilang lugar ngayong papalapit po ang halalan. Narito pong detalye ng balitang yan. Malawak na bukid ang makikitang tanawin dito sa dulong bahagi ng Barangay Concepcion sa bayan ng San Simon, Pampanga. Mukhang tahimik ang komunidad at may maayos na kalsada na paboritong ruta umano ng mga mangangalakal at maging ng mga masasamang loob. Nito lamang kasing nakalipas na buwan ng Pebrero, pinaslang sa naturang barangay ang negosyanteng si Bernard Yambao, pamangkin ni Barangay Captain Igmedio Torres. Kwento ni Cap, tanghaling tapat ng tambangan ng riding in tandem ang kaawa-awang biktima, hindi kalayuan mula sa kanyang bahay. Milaya kaya ni, may sakabya kaya ni. Niya mo adala na, may sakabya. May sakabya. Laot na po, awot na, kaya tapang kaya nga ito, kaya tapang posting nga ito. Isipan mo, bayo yung lumban, makasakabya kaya ni. Pero nagalde pa po talaga. Niya po may sakabya kaya ni, kaya niya adisan, kaya tantulid na ito, kaya niya pemar, lepitaan eh. Ayon kay Cap Torres, wala pa silang nakikitang motibo sa likod ng pagpatay sa kanyang pamangkin. Pero isa lang daw ang sigurado, ang nangyaring insidente nagdulot ng takot sa kanilang komunidad. Itong barangay na ito, kinatatakutan eh. Itong kinatatakutan na barangay, lalo na yung taga-Baliwag, ayaw pumunta rito. Sariwa rin sa alaala ni Cap Torres ang malagim na kapalaran ng dating kapitan sa Concepcion na si Rogelio Jonjon Salvador na kumandidato para konsihal ng bayan, subalit tinambangan noong November 27, 2021. Kaya kung tatanungin daw si Cap Torres, nais niyang mailagay sa area of concern ang kanilang barangay ngayong nalalapit na halalan. Pabor din po kami. Una, talagang ito, daanan ng mga nag-iiska pong gumagawa ng hindi maganda. Kamukha po nung nangyayari doon sa mga kababaryo ko pinatay doon sa gitna doon, yung sila Jonjon Salvador. Biglaan na lang. Ayon kay Police Major Narciso Singalawa, ang hepe ng San Simon Police, mahigpit ang pagbabantay sa
Actually po, inassess ko na po yan. So dahil boundary din siya ng Bulacan at madalas yan po yung ginagawang escape route ng mga ng mga suspect natin sa na-involve sa shooting incident. So evaluate na po kami ni Lieutenant Colonel Masangkay na nag-request na po ako ng 2 team at gagamitin po yung barangay outpost doon para makapaglagay po tayo ng personnel doon na magbabantay po doon sa area. Alright. Since na-hotspot na po kasi yung barangay na yun. Paliwanag pa ni Singalawa, may nasampahan na sila ng kaso kaugnay ng pagpatay sa pamangkin ni Kapitan Torres. Pero meron po tayong na-file na na-identify po na member po ng gun force sa Bulacan. Personnel po na na-identify po nung painante ng victim. Yung itsura nung mismo nung suspect ng gunman kasi nakausap po niya yung 2 suspect na nakamotor. Samantala, naidulog na ni San Simon Mayor JP Punsalan kay Police Regional Office 3 Director Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr. ang problema sa Barangay Concepcion. Yung dulo po yung barangay ng Concepcion. Yun sana pakikiusap ko na magkaroon po ng steady na checkpoint sa barangay Concepcion. Kasi po boundary po ako ng Bulacan tsaka ang dapat sa Luis. So nagtago siya po yung akin. Robert po, Mayor, pagkaalala po namin yan, kung sakaling hindi na talaga kaya mag-provide ng PPO, siguro yung mobile force company natin, pwede natin dalhin doon. Opo, pwedeng i-steady. Actually po, naghahanap kami ng mga lugar kung saan pwedeng dalhin yung mga regular mobile force namin. Baka po meron kayong may offer. Ang konsepto po namin ng distribution o deployment ng regional mobile force namin ay event platoon. Ang tawag po namin doon ay forward deployment. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa iba hong balita, ito para ho sa mga nagnanais magtatag ng korporasyon at iba pang malaking negosyo sa bansa. Nagbabala po ang Securities and Exchange Commission o SEC na huwag magtatangkang pekein ang mga dokumentong isusumite ho sa kanilang tanggapan. Kamakailan lamang po ay kinasuhan ng SEC ang mga miyembro at opisyal ng PhilAt86 Guru Nanak Lending and Trading Corporation matapos itong magpasa ng mga palsipikadong dokumento sa ahensya. Napatunayan pong guilty beyond reasonable doubt sa kasong falsification of documents by private individuals ang siyam na inakusahan ng SEC na ngayon nahaharap po sa mahigit 6 na taong pagkakakulong at bawat isa po sa kanila ay magmumulta pa ng 100,000 piso. Isinampa po ng ahensya ang nasabing kasong kriminal laban sa mga akusado matapos mapag-alamang peke ang mga bank certificate na isinumite ng PhilAt86 na dapat sana'y magdedeklara ng 1 milyong pisong kapital na binayaran ng nasabing kumpanya bilang pagtalima ho sa Republic Act 9474 o yun pong Lending Company Regulation Act. Samantala, 74 na individual naman ang napatunayan po ng SEC na lumabag sa LCRA. Noong 2021, nagsampa ang komisyon ng kaso sa mga opisyal ho ng Naura Seed HU55 at XC789 Lending and Trading Incorporated dahil din po sa kaparehas na violation. Higit 2,000 po na primary registration at 39 secondary license ng mga lending companies na ang kanilang binawi dahil sa iba't ibang uri ho ng paglabag sa SEC rules and regulations. Sa kasalukuyan ho'y inuusig na ng SEC sa korte ang 56 na kaso ng violation sa Republic Act 8799 o yun pong Securities Regulation Code kung saan sangkot ang 375 individual at 3 pa hong kaso kaugnay naman ng paglabag sa Revised Penal Code. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan, atin to.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, umulat umaraw ay hindi ho nawawala ang mataas na tubig sa ilang bahagi ng Barangay San Gabriel sa bayan Huyan ng Macabebe, Pampanga. Tinatambakan na lamang ng mga residente ang kanilang bahay upang hindi ito maabot ng tubig. Sa kabila ho nito, hindi raw nawawala ang peligro sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Silipin ho natin ang kanilang kalagayan sa unang bahagi ng CLTV 36 Special Report kaugnay ho ng paglubog ng lupa o yung tinatawag na land subsidence sa ulat ho ni Jenna Lombang Parungaw. Napapaisip ka ba kung bakit tila may mga lugar na umulat umaraw ay lubog sa tubig kahit hindi naman katubigan ang kinatitirikan ng kanilang mga bahay? May napapansin ka bang matataas na lugar na tila bumababa ang lokasyon kaya madaling mapasok ng tubig? Ang senaryong ito ang tinatawag na land subsidence o unti-unting pagbaba ng lupa. Kapatagan ang pinaka-ideal na lugar para sa agrikultura. Ang mataas na lokasyon ang madalas na pinagtatayuan ng mga bahay at establisimento. Ngunit paano kung pagkatapos mong mangarap ng isang maaliwalas na bakuran ay di mo na namamalayan na unti-unti na palang lumulubog ang kinatatayuan ng iyong bahay? Pagbungad pa lamang papasok sa Barangay San Gabriel sa Macabebe, Pampanga, ito na ang sasalubong sayo. Umulat umaraw, ganito na umano ang lagay ng kalsada sa barangay lalo na kung high tide. Ngunit kung pasakit ito sa mga motorista at biyahero, doble raw ang pasanin ng mga residente. Iba't iba ang kanilang kwento, ngunit iisa ang mukha. Ito ang mukha ng pamumuhay sa gitna ng lupang palubog ng palubog ng palubog. Si Mang Larry na 70 taong gulang na, dito na raw siya isinilang at tumanda, kaya't saksi siya kung paanong ang dating kapatagan ay naging tila ilog na lamang. Mandaan ako rito sa lugar na ito. Noon, puro saging yan. May mga mais dyan. Ang kanilang bahay, ilang beses na raw pinatambakan para lamang hindi mahabol ng tubig. Kasi naisip ko, mas may mata kong hollow blocks na lang, makakatipid pa ako. Kasi pag pinakontrata ko, halimbawa, 2,000 pirasong hollow block, o tigpipiso, 2,000 rin ang ako. Kasi ang uso ngayon ay kung magkano yung materialis na binili mo, yun din ang kukontratahin nilang presyo. Siyempre, doon ka na sa mabilis. Ako, dito na ako sa hollow blocks na lang, ako. Saka mabilis yung trabaho. Ito, kahit hindi pa matapos to, kahit lumaki pa yung tubig, kahit wala pang flooring, baka pwede makapaglakad-lakad dito. Higit 30 taon na ang nakararaan ng makarating naman ng San Gabriel si Mang Ronnie. Malawak na bukid raw ang kanyang dinatnan na lugar.
Malayo sa tubig na ngayon ay araw-araw niyang abot tanaw. Nung bago ako rito, hindi pa naman po lumulubog dito. Kaya lang, umpisa lang. Marami pa nga ditong palayan noon. Marami. Yung pumutok yung Mount Pinatubo, umpisa po noon, lumubog na. Tapos, taon-taon, lumalaki yung tubig. Patibay na lamang daw ng loob ang paninirahan sa lumulubog na bahaging ito ng barangay. Saksi sa kanilang pagtitiis ang mga gumuguhong lupang pilapil. Sumasabay sa kanilang impit na daing ang langit-ngit ng kahoy na tulay. Ang pinakamahalaga nilang pag-aari, ang mga bangka. O yan, ito na yung mode of transportation ng mga tao dito sa San Gabriel, Macabebe. No, gusto nating maranasan, no? Naku, nakakatakot. Kung gaano katapang talaga yung mga tao dito para suungin tong mataas na tubig para lamang makabiyahe, no? Para mapuntahan yung kanilang destinasyon. Ayan. Ganito po ba talaga ang sitwasyon taon-taon? Di po ba kayo natatakot? Sanay na po kami eh. Wala kaming magawa, kahit matakot man kami, wala rin kami magawa, lakas na ng loob. Ibig niyo pong sabihin, kuya, yung mga bata ganito po kapag pumapasok. Bilang mga magulang, hindi po ba kayo natatakot? Kasi alam naman po natin, lalo na kapag umuulan, parang napakahirap yata nakasakay kayo ng ganito. Hindi, inaatid naman namin. Minsan talaga pag sobrang mahangin, hindi muna namin inaatid. Kaya nga sabi ko kasi, tinuturuan namin silang maglangoy. Ngunit ang panganib na kanilang kinakaharap ay hindi lamang ang tubig. Minsan nga nakikita na namin yan, kaya minsan sabi ko nga na dapat solar na lang sa amin kasi nga yung mga ilaw dito sa poste, kasi nga pag dumikit kami dyan, minsan may gas-gas yan, baka may mamatay sa amin. Kaya minsan umiingat na lang kami. Natatanggal, oh. Oh. So, paano to? Tanging ang tulay na ito ang nagdudugtong sa bahay ni Aling Carmen upang makatawid. Ngunit ang nakaambang peligro, nasa kanyang 3 maliliit na mga apo. Natatakot din. May mga time na dati yung mga anak ko may nahulog na rin dyan eh. Kaya lagi lang mag-pray kasi para safe ka lagi. Ganon, tsaka mag-iingat. Yung pong apo ninyo, napansin ko, hindi po, nakakadaan po ba sila dyan? Kung sila lang mag-isa, hindi namin inaalaw na maglakad sila mag-isa dyan kasi delikado. Iga-guide namin sila. Ayaw naming lumabas ang mga yan kasi delikado. Mahirap na kapag may nangyari sa kanila. Kasi may mga, na rin dito nangyari na may mga batang nalunod na. Tapos namatay, ganon. Mahirap kapag nangyari, mawalan ka, isang beses lang yun di ba? Okay, kasama ko si Tita Carmen, no? Ito yung kwento niya. Kaya pala itong tabla na to ay ditanggal, medyo nakakatakot siyang daanan. Kasi may mga bangka na dumadaan dito. Kailangan na natatanggal siya para makadaan sila ng maayos. Kaya yun ang iniisip ko kanina nung dumadaan ako, parang medyo naiipan ako. Sabi ko, ba't kaya hindi permanent ito? So ganun pala, may mga bangka na dito dumadaan. Yan yung purpose niya. Sa bahay na ito nakatira si Eddie kasama ang kanyang asawa at anak. Kahit may tubig, dito niya itinayo ang kanilang bahay dahil walang ibang malulugaran. Binubuhay niya ang pamilya sa pamamagitan ng pangingisda. Ito okay lang naman, sanay na kami. Kasi lahat kasi kami ganyan sa gilid, mga ganyan. Opo, pero mahirap po ba? Mahirap pag tag-ulan, taglubog. Yung lubog kasi yung ilalim namin, lumilipad lang kami sa taas. Sayangan ako nahulog, dyan, pati doon sa kabila. Anong ginawa ninyo? Wala, talon na agad, kinuha namin agad. Mababaw lang naman din yan. Hanggang dito lang. Pero natatakot pa rin kayo para sa kaligtasan? Kung sakali may pera, lilipat na lang kami sa iba. Yung mas maayos. Yung hindi doon din nilulubog. Mas maganda na yun. Kung meron, kung may pera talaga. Pero kung wala, magtiis kami dito. May mga residenteng mahaba ang PC para sa pagtitiis sa kanilang sitwasyon. Ngunit marami na rin ang isinuko ang kanilang tahanan sa tubig.
Ang dating matayog na mga puno, ngayon ay tila kalansay na nakatanod sa malawak na tubig na dati ay berdeng kapatagan. Mapapansin din sa lugar na ito, no, yung may mga ganyan, mga posteng, tila mga posteng nakatayo sa gitna ng tubig. At napag-alaman natin mula sa mga residente na dati pa lang may mga nakatayong bahay dyan. Ngunit dahil sa ganitong sitwasyon, napilitan na rin silang umalis at lumipat ng lugar. Yan ho. Maghahatid kami ng special report kaugnay ho niyang paglubog ng lupa sa ilang bahagi ng Pampanga. Sa ibahong balita, isang groundbreaking ceremony ang isinagawa ng Pilipinas at ng United States para po sa runway rehabilitation project ng Basa Air Base sa Florida Blanca, Pampanga nitong Lunes, March 20. Dumalo sa naturang aktibidad sina Department of National Defense, OIC Senior Undersecretary Carlito Galvez Jr. at US Air Force Secretary Frank Kendall III. Present din ho ang key officials ng US Air Force at US Embassy, mga kinatawan ho ng Armed Forces of the Philippines at ang ilang opisyal ho ng lokal na pamahalaan ng Pampanga, maging ang iba pang stakeholders. Sakop po ng rehabilitasyon ang pag-aasfalto ng runway at runway overruns. Lain ho ng nasabing upgrade na masiguro ang mas ligtas na take-off at landing ng aircrafts at iba pang operasyon sa himpilan po ng eroplano. Ayon ho kay Philippine Air Force Acting Commanding General Major General Ramon Giang, gagamitin ang pasilidad hindi lamang para sa modernisasyon ng kapasidad para sa territorial defense, kundi upang maisulong po ang ugnayan ng US at epektibong makatugon sa mga isyong pangseguridad sa rehiyon. Kabilang ho yung Cesar Basa Air Base sa 4 po na karagdagang base na gagamitin ho sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA, isa pong serye ng military exercises sa pagitan ng Estados Unidos at ng Pilipinas. Marami pang mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan. Atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabale, nakatakdahong magtayo ng isang waste-to-energy facility ang Metro Clark Waste Management Corporation o MCWMC bilang bahagi po ng kanilang Integrated Solid Waste Management Plan. Ang nasabi hong korporasyon ang namamahala sa Kalangitan Sanitary Landfill sa lalawigan ho ng Tarlac. Nasa 100 hektarya ang lupang sakop ho ng 25-year lease contract ng MCWMC. Ngayong taon po ikadalawampung anibersaryo ng korporasyon at malapit na ring magtapos ang kanilahong kontrata. Sa kabila ho nito ay may development plan daw ang nakahanda o inihanda po ng MCWMC kung saan isa ho sa kanilang major project ang pagtatayo ng waste-to-energy facility. Sa pasilidad hong ito ay magpoproduce ng elektrisidad o kuryente mula ho sa basura. Ang naturang korporasyon, maaari umano nitong matugunan ang pangangailangan sa kuryente ng Clark Freeport at kung kakayanin ay maging ang Subic Freeport.
Sa ibahong balita, kasabay ho ng pagluluwag ng mga travel restriction na bunsod ho naman ng COVID-19 pandemic, ay unti-unti nang nararamdaman umano ang pagbabalik sigla ng turismo dito ho sa Central Luzon. Ayon yan sa DOT Region 3. Bagamat nagsisimula pa lamang ang taon, ay nakikita na raw ang pagtaas ng bilang ng mga turista na dumarating hindi lamang ho sa rehiyon kundi maging sa buong bansa. Para ho sa karagdagang detalye, narito ang ulat ni Liana Canilao. March 2020 nang ipatupad ang lockdown sa bansa dahil sa banta ng COVID-19 pandemic. Nalimitahan ang mga biyahe at nagkaroon ng mga restriksyon sa mga pumapasok na turista sa bansa. Bunsod nito ang matinding tinamaan ng pandemya ang tourism industry. Maraming tourism-related businesses gaya ng mga pasyalan, resort at mga entertainment establishment ang nagtigil operasyon. Nitong 2022, papunta na sa pandemic exit ang bansa. Nagkaroon na ng pagluwag sa mga travel restriction, kaya unti-unti na rin umanong umaarangkada ang industriya ng turismo sa Central Luzon at buong bansa. Malaki, no? In fact, it's even our president who noted that our way to recovery can be, how do we call this? Can be drumbeated or can be enriched, enhanced through tourism. So, malaki ang inaasahan ng government sa maitutulong ng turismo. Ayon kay Dr. Richard Dinos, ang Regional Director ng Department of Tourism Region 3, kung ikukumpara sa nakalipas na mga taon, malayo na ang agwat sa bilang ng tourist arrivals ngayon. Well, I think we are slowly picking up, no? Nakabangon in the sense that, of course, masyadong malayo, ang figures, no, ng tourist arrival before at saka yung anong meron tayo ngayon. At sa usapin ng tourist arrivals, pasok umano ang Central Luzon sa may pinakamalaking datos. Sa third quarter ng taong 2022, nakapagtala ng 1.2 million turista sa rehiyon, habang ngayong January to March ng 2023, nasa higit 70,000 na ang tourist arrivals sa Central Luzon. To tell you frankly, I think in the national scope, no, Central Luzon belongs to the top 5. In fact, number 2 pa yata kung di ako nagkakamali in the latest statistic. Malaking bentahe umano ng gitnang Luzon ang pagkakaroon ng international na paliparan, ang Clark International Airport o CRK, na nagsilbing pinto para sa mga turista. Ayon kay Terry Flores, ang spokesperson ng Luzon International Premier Airport Development o Lipad Corporation, malaking tulong ang pagbubukas ng bagong terminal ng CRK sa paglaki ng bilang ng mga pasahero kung saan marami ang mga turista. Bagamat hindi marami ang mga beach sa rehiyon, pangunahing atraksyon umano ng Central Luzon ang entertainment and hospitality industry rito. What brings about tourists is actually our giftedness, no? Both tangible and intangible. So in other words, what makes us visit is the innate environment that we have, yung ating hospitality, the way we accept them, and of course our giftedness both on nature and culture. Sa datos ng DOT, umabot sa 2.6 million ang international visitors nitong nakaraang taon sa bansa. At sa pagsisimula ng 2023 hanggang March 15, umabot na ito sa 1.1 million. Sinabi naman ni DOT Secretary Maria Cristina Frasco, 4.8 million ang target ngayong 2023. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Kabalen, asahan na raw ang mas mainit na panahon ngayong opisyal na hong nagsimula yung dry season o tag-init. Ayon ho yan sa Pag-asa, posible umanong magtagal ito hanggang Mayo. Inaabisuhan naman ho ang publiko na mag-ingat upang maiwasan ho ang mga sakit na pwedeng idulot ho ng sobrang init ng panahon gaya ho ng heat stroke. Dapat din daw maging matipid sa paggamit ho ng tubig sa araw-araw. Para ho sa karagdagang detalye, narito pong ulat panahon ni Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Rates of high pressure po nakakaapekto ngayon dito sa may Northern at Central Luzon. Ibig pong sabihin yan ay maganda po ang magiging panahon natin, lalong-lalo na po dito sa Northern Luzon at Central Luzon. Kaya naman po ang Metro Manila at ang nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya, nasa kuminsan ay magiging maulap din po ang Papawirin,
Meron lamang pong inaasahan ng mga pulupulong mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng easterlies at ng localized thunderstorm. So sa pangkalahatan po ay maganda po ang ating panahon. Yun nga lamang po ay medyo maalinsangan o mainit, kaya palagian po ang pag-iingat natin dahil uso po ang heat stroke. Salamat po. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages. Yung ating Facebook, Instagram, TikTok at YouTube at CLTV 36 Official yan. Meron din ho tayong at CLTV 36 News sa ating Facebook at yung Twitter naman at CLTV 36 and at CLTV News. Pwede rin ho kayong bumisita sa ating website www.cltv36.tv. Nasaan ka man sa bansa, mapapanood mo na rin nationwide via Signal Channel 115. Ito hong ating mga programa at dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan, atin to.